Hi! Tara na, magsisimula na tayo. Sir Ben, ako po ay may tatanong sa inyo. Sabi po ng kaklase ko, may malaking gas stove daw sa loob ng bulkang mayon. Kaya daw ito umapoy. Totoo nga? Toby, tingnan mo to. Ang Mount Mayon ay galing sa mga salitang bulkang Magayon na ang ibig sabihin ay the beautiful volcano. Ang bulkang Mayon ay kilala bilang isa sa pinakaaktibong bulkan sa buong mundo. Base sa mga naitalang impormasyon tungkol sa Mount Mayon, ito ay sumabog na ng may 48 beses sa loob lamang ng 400 taon. Toby, alam mo ba na may 15,000 active volcanoes sa buong mundo at may hindi mabilang na bulkan sa ilalim ng mga karagatan? Sa Pilipinas po ba, sir? Marami po bang bulkan? Ayan, buti na itanong mo. Ang Pilipinas ay matatagpuan malapit sa Pacific Ring of Fire. Sa Ring of Fire makikita ang 75% ng lahat ng active volcano sa buong mundo. Okay. So, ano nga bang mga bulkan, Sir Ben? Volcano is an opening in the Earth's crust through which lava, volcanic ash, and gases escape. Toby, lagi mo lang tandaan na ang isang bulkan ay pwedeng active or inactive. Ang mga bulkan na may mga naitalang pagsabog noong nakalipas na 600 taon hanggang 10,000 taon ay nakagrupo sa active volcanoes. Ang bulkang Pinatubo, Mayon, at yung nito lang sumabog, Bulkang Taal ay kasama dito. At kung walang naitalang datos ng pagsabog ang isang bulkan noong nakalipas na 10,000 taon, ito ay tinatawag na inactive volcano. Ganun po ba, Sir Ben? Maliban po sa ang bulkan ay pwedeng maging active and inactive, paano pa po ba natin sila maigugrupo? Okay, maliban sa volcanic activity ng isang bulkan, maaari din nating maigrupo ang mga volcanoes sa hugis nito at kung paano ito sumasabog. Meron tayong tatlong klaseng mga bulkan, ang shield volcanoes, cinder cones,
and composite cones. Kahugis ng isang kalasag, a shield volcano is formed by the eruption of highly fluid lava, which travels further and forms thinner flows than the more viscous lava erupted from a stratovolcano. Ang bulkang Mauna Loa na matatagpuan sa Hawaii ay isang magandang halimbawa ng shield volcano. Cinder cones are circular to oval volcanic cone structure, which are composed exclusively or predominantly of pyroclastic ejecta dominated by cinder. Kilala ang mga cinder cones as the simplest type of volcanoes. Ang Smith Volcano o ang Mount Babuyan na matatagpuan sa Babuyan Group of Islands sa Luzon ay isang halimbawa ng cinder cone. Ito din ay kilala bilang stratovolcano. Composite volcanoes are cone-shaped volcanoes built from many layers of lava, pumice, ash, and tephra. Because they are built of layers of viscous material rather than fluid lava, composite volcanoes tend to form tall peaks rather than rounded cone. Binansagang the perfect cone. Ang Mount Mayon na matatagpuan sa Albay, Bicol Region ay isang halimbawa ng composite volcano or active stratovolcano. So, saan galing ang mga bulkan? Sa ilalim ng Earth, makikita natin ang core. Sa core, nagmumula ang init na dahilan para magkaroon tayo ng convection current. Aha! Parang gas stove! Oo, pero malaking gas stove. Sa subduction zone o banggaan ng mga plates, nabubuo ang mga bulkan. Ang salitang phreatic ay galing sa Griyegong salita na ang ibig sabihin ay well or spring. The phreatic or the hydrothermal eruption is a stream-driven eruption as the hot rocks come contact with water. Pag-usapan naman natin ang phreatomagmatic eruption. Ito ay uri ng pagsabog na kung saan nagsasama ang tubig at ang magma. Ang susunod naman ay ang Strombolian eruption, a periodic weak to violent eruption characterized by fountain of lava. Sunod, Volcanian eruption, characterized by tall eruption columns that reach up to 20 kilometers high with pyroclastic fall and ashfall tephra. The Plinian eruption is an excessively explosive type of eruption of gas and pyroclastics. Tanda mo noong 1991, sumabog ang Mount Pinatubo na kung saan maraming taniman at ari-arian ang nawasak. Sir Ben, salamat po. Maraming na naman po ako natutunan. Uy, syempre naman Toby, walang anuman. Aral ulit tayo sa susunod ha. Sige, paalam!
Okay class, tapos na tayo. Laging tatandaan, magmasid, magbasa, at magtanong. At wag na wag titigil matuto. Bye!